Mas pinalalakas ang kahandaan laban sa posibleng banta ng The Big One. Nasa 216 na buildings natukoy na privately hosted evacuation centers. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Puspusan ang ibinababang mga paganda sa Dagupan City laban sa posibleng banta ng The Big One at sa anumang uri ng sakuna. Nagpapatuloy ang information dissemination, mga pagsasanay at iba pang inilulunsad ng mga aktibidad upang mapalakas ang nararapat na paghahanda ng bawat Dagupeños. Alinsunod dito, naganap ang handa na takbo na may layong maitaguyod ang disaster awareness na nilawkan ng daan-daang mga Dagupeños at Pangasinenses. Ibinahagi ng iba't ibang mga ahensya at law enforcement agencies ang kaalaman sa oras ng sakuna at mga kailangang gawin upang maiwasang malagay sa mas mapanganib na sitwasyon. Binigyang din sa mensahe ng alkalde ang kahalagahan ng kagamitan ng lungsod upang agarang maalerto ang mga residente sakaling may paparating na sakuna tulad na lamang ng intensity meter at tsunami warning system na naka-install ngayon sa iba't ibang bahagi sa lungsod. Sa kasalukuyan, nasa kabuang 216 buildings na rin ang natukoy ng mga privately hosted evacuation centers na maring takbuhan o pagpalagian ng mga mamamayan pansamantala. Iginiit ang kahanda ng publiko sa kahit anumang oras ng kalamidad o sakuna. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.